What's up mga ka-life? We're back for another vlog. By the way guys, before tayo mag-start, gusto ko nga pala mag-thank you sa mga nag-share ng post ko sa Twitter, mga nag-retweet, nag-like ng post ko sa Twitter. Hopefully makarating yung kay Idol Alden Richards. So yung previous video ko nga pala is about Picsart tutorial kung paano gumawa ng vector portrait. So syempre, yung si Idol Alden Richards yung ginamit nating picture. So for today's video guys is pasensya muna kay Idol Alden Richards, gagamitin muna natin ulit yung picture niya. Today guys, gagawa naman tayo ng cartoon effect using the Picsart application. So without further ado, let's go!
So there it goes mga ka-life. I hope nagustuhan nyo yung tutorial natin for today. By the way guys, if hindi pa kayo nakasubscribe sa YouTube channel natin, which is Erico Life TV, please click subscribe guys para updated kayo sa mga bagong videos ko, mga bagong vlogs ko. And guys, don't hesitate to comment if in case meron kayong gustong like pag-aralan or gustong i-suggest sa akin na gawin kong topic sa next vlog ko. Don't hesitate to comment guys, na feel free to comment sa baba. Alright, and if possible guys, I would request na please click like on the video, share the video if possible, and then subscribe guys para lagi kayong updated sa mga videos ko. Okay? And sana makarating kay Idol Alden Richards itong gagawin kong cartoon effect portrait para sa kanya. Alright, thank you for watching guys. Goodbye for now.